Magandang magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. JDB uli ang inyong gabang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito, PBBM dismayado. Dineretsa na ang DepEd na ang trabaho at magpakita ng resulta. Aba, paano ko naman nasabi yan? Alright, well, based on my interpretation, uh, sabi po rito ha, PBBM directs DepEd to focus on improving teacher competency feeding program and addressing bullying to improve Philippines PISA ranking. Okay? Bakit? Eh, sa PISA ranking lang, eh, pisampisa po ang performance ng mga 15 anyos nating mga kabataan. Sa, so, that is international ranking. Na, kung nagkakamali, kada dalawang taon, di ba? Na, isin, na isinasagawa ito. Hmm. Sabi rito ha, Ah uh, sa card na to nagawa ng impact leadership 60% improvement sabi ng sabi rito kung mapabuti din natin yung ating teaching quality to sabi rito ha uh, President Marcos Jr directed uh, DepEd on Thursday January 11 uh, to continue efforts to improve the country's performance in the program for international students assessment or yung uh, PISA. During the sectoral meeting in Malacanang, Marcos wanted DepEd okay, to focus, no, pagtuunan ng kanilang uh, pansin na ano raw po, improving teachers' teaching quality. Bakit kanyo? So nakikita po ng Pangulo, bakit po bumabalentong ang performance ng mga estudyanteng 15 anyos sa PISA. PISA pa lamang po yan. Ha? sa iba pang elementary level po, may mga ibang mga um, test na mga dinaanan din. Diyos ko po, dismal failure at talaga namang nakakahiya ang resulta. Simpleng, simpleng uh, bagay lang, like yung uh, simpleng arithmetic lang. Parang yung tipong tanungin mo, 1 one, one plus 1 one equals 2. 2 plus 2 equals 4. Tanungin mo na ngayon, 1 uh, times 1, patay na, balintong na utak, nahilo na. Oh. Yung simpleng gano'n, hindi makapag, uh, makasagot kapag ka uh, tinanong ng tungkol sa magkano yung magiging sukli kung ganito yung pera. Yung mga simple math, hindi kayang intindihin. Reading comprehension, hilong-hilo umintindi. Hmm, di ba So, paano pa kung hilo umintindi? Eh, paano pa yun magpakakaasa ka ng performance na maganda ng mga estudyante? At totoo naman, parents, wag na nating ipagtanggol. Talaga naman pong palpak ngayon ang sama ng... Uh, ano nang uh, performance ng ating education. 'Di ba? Hindi nila nagagampanan. Kaya nga sinabi ng pangulo, eh, i-improve daw po yung teaching, no? Quality. And competency, nutrition, uh, addressing campus bullying, And aiding teachers on specialization. Campus bullying, katulad rito. Halimbawa, yung mga fraternity-fraternity uh, o kaya yung grupo-grupo ng mga estudyante. Bakit nagkakaroon ng mga ganyang pambubuli? Problema ho kasi, meron tayong batas na ng GMRC, hindi ko alam kung paano ito ipinaliliwanag ng mga teachers. Napakadalang na ng mga estudyante na gumagamit ng po at upo. Hmm. Tapos eh yung iba, mga bata pa, pagsumagot, pabalang-balang na kahit sa magulang nila, 'di ba? Hindi natatakot magka-ting classes. Anong problema? Quality of education. Yung teaching quality nila. Diyan po nagsis- diyan po kasi talaga nagsisimula. How you preach, 'di ba? Paano mo tinuturo? O paano mo pinapangaralan sila? O, sabi ng pangulo, yung mga 'yan ang asikasuhin ninyo. 'Yan. Pagdating sa teacher kasi, talagang parang sa ating Pangulo, napaka-importante ng ating mga teachers. And we agree, teaching quality will really improve. Sabi nga ng ating Pangulo, he believes around 60% improvement. Kung, kung ha, may pagsubali ang Pangulo, mapabuti din natin yung ating teaching quality, sabi ni Michael Power Absent po kasi si VP Sara. <laughs> Pambihira. Ah, uh, ang ating uh, secretary pang absent. Hmm. Ano? PBBM directs DepEd to focus on improving teacher competency, feeding program in addressing bullying to improve uh, Philippines PISA ranking. Alam nyo, kapag ka magbigay ng ganyang direktiba, ibig sabihin po, eh may nakikitang pagkukulang ang isang ang presidente. Oh, siya mismo. At, uh, sa akin po, ah, uh, in my uh, understanding, eh tunog, ano po talaga eh, dismayado ang ating presidente sa performance ng <laughs> DepEd Secretary. Dapat po kasi mga kababayan, ang ilagay po ng presidente, eh ano, uh, tawag dito, yung mga, yung talaga pong coming from the academy, yung galing mismo talaga sa sektor na yan, alam ang pakiramdam ng pagtuturo, Okay, hindi po sapat na dahilan yung ano, yung uh, sasabgay ng sinasabi ng iba, nasa dugo niya ang uh, DepEd. Bakit naman napunta sa dugo niya? Kasi ang kanyang lola ay paan uh, paano yan eh. <laughs> Di ba? Yung lola niyang anti Marcos. Hindi po ito sapat na dahilan. Ang kinakailangan po talaga natin, yung merong sapat pong kakayanan. Yung akma po talaga yung kakayanan sa trabaho po ng DepEd. Hmm. Eh, for almost two years, <laughs> 'di ba? Hindi pa rin na makitaan talaga. Maari yung 60% just a figure eh. 'di ba? So pero sinasabi ko nga po, until next year, until next graduation, kailangan makita natin ang resulta. At yun po ang gusto ng ating presidente ni PBBM na um, mag ano may makita pong resulta dito sa kanila. When the president said to improve Philippines PISA ranking, ang ibig sabihin po niya na isa lang. Ha? Magpakita kayo ng resulta. Focus, Mag-focus kayo, pagtuunan nyo ng, ng pansin itong trabaho nyo, hindi yung baka pati kayo eh, nakikidi-estab na rin. Dati ho kasi ang ginagawa ng mga teachers sa dati, eh, ito po eh, na-recruit ang marami rito ng grupo nila Franz Castro. Yung, uh, nito, yung Uh, Axe Teacher's Party list. And in fact, sometime uh, during the Duterte administration, nagpunta ng bagyo ang mga yan, tapos nag-ararara si Sbumba. Maakala mo, eh, yung nagpunit-punit ng payslip, ang mga dabuag na da yan, o, mga teachers daw yun uh, from, uh, so, ewan ko sagskwelahan yun dyan sa uh, bandang party po ng Novaliches. <laughs> okay, so ngayon, yun po ang uh, direktiba ng Pangulo sa kanila. So, for Vice President Sara Duterte, eh sana huwag naman po siyang mapikon. Kasi ang totoo talaga naman, hanggang ngayon, dismal failure pa rin po ang performance ng DepEd. Maganda yung kanyang panukalang batas para mapaunlad yung ating uh, uh, pagbabasa ng mga estudyante. Yung Friday, every Friday daw po, eh maging catch-up. Diba? So, tama po yun. Nung araw po kasi, palagi namang may pagbabasa eh. 'di ba? Palaging may reporting. Ngayon, parang wala akong makita ng reporting eh. Ang ano nangyayari, estudyante gagawa ng kanilang project, sasubmit sa teacher, pero wala man lang akong makita, makita o sa mga pamangkin ko, anak ko na nag talagang uh, nagpractice nag-practice kung paano yung isinusulat nila, dinodrawing nila, paano nila ito ipapaliwanag. <laughs> 'Di ba? All right. Wala eh, nagiging busy na sa politika kasi eh. O eh ngayon, absent pa. <laughs> Ay naku, sabi niya ano national defense ang gusto ni VP. Ang tanong, kaya ba niya? O, ang national defense, di ba? Alright, so, pag-usapan natin namaya itong mga comments, okay? Uh...